morning mga kalakwatsero, mga kalakwatsera. Ayan, papunta tayo ngayon sa Mountain Province. Ayan, kasama natin si Ate Mati. Siya po is bundok. Original na Igorot. Ayan, siya ang ating partner sa galaan ngayong araw na to. Hanggang ngayon ay araw ng Tuesday, so hanggang Friday tayo doon. And dito tayo ngayon sa NLEX. And yan po si Prince, may son, and ang aking ampon. Ang aming ampon si David. Papatuloy kay Magpapatuloy daw kay Wangot. And ito po ang aking driver, ang aking honey bunny. Say hello to the camera. And see you later guys pag nasa Baguio na tayo. So, stop over muna tayo para kumain. Yay! Yes, stop over muna. Kasi gutom na. Gutom na rin ang ating driver. Ayan, so dito tayo kakain sa Mangantana. Ayan, so ito yung ano to, it's all you can. Kakain, yung mga pagkain nila. So, pasok na tayo sa loob. So, tingnan natin yung mga foodie nila. And, ayan po. So guys, pag pupunta kami ng Baguio, actually dito talaga kami kumakain or pupunta kami ng Mountain Province kasi buffet siya and malinis, masarap yung mga pagkain. Ayan, so dito talaga kami nakain. So, halika, kain tayo. Update tayo. Nasaan na tayo, Mr. Driver? Pasada. Sa? Pinagawanan. Ayan, inaantok na po yung driver natin. So, sinasampal niya na po yung kanyang sarili. David, speaking of lamgam, bakit nga pala nahimatay yung elepante nung binulungan ng langgam? Anong ibinulong ng langgam sa elepante? Ba't nahimatay yung elepante? Ha? Yan, himay. Mali. Sabi nung langgam sa elepante, Love, buntis ako. Ikaw ang kambal. Bago yun. For me, it's a yes. How about you, Prince? You're good. How about you, Ati Mati? How about you, Daddy? I like your joke. I like your job. I like your friend. It's a yes for me. It's a yes for me. It's a yes! Yes! It's a yes! Toll gate, guys. Andito na tayo sa toll gate. So, ayan po. Nakita nyo? Parang 270 plus yata. Daddy, no? 70. 270 ang kanyang toll gate. Pero, okay na rin siya kasi ito yung pinakamabilis na daan papuntang Baguio. Pwede na rin. Worth it. Kasi hindi ka mata-traffic. So, bye-bye! Paakyat na po tayo ng Baguio. Ayan, nakita niyo po yung daan. Ayan na, so paakyat na tayo! Yay! So excited! What's up, mga? Dito na tayo sa Baguio! Ayan, malamig! So cold. Yung aircon. Yung aircon. Kapsat daw. Kapsat daw, sabi ni Ate Mati. Annyeong. Ayan. Annyeonghaseyo. Nung pumunta kami dito ang nakaraan, hindi siya maginaw. Ano siya, mainit na. Pero ngayon, bumalik na ulit. Ang grosso mo! Nakita ko na yung mga pine tree. Yeah.
Amoy ng pine tree. Yes. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ang lamig. Malamig. Malamig siya. Malamig ang Okay, aircon. sa Maynila. Hindi totoong malamig sa Baguio. Hindi totoong malamig sa Baguio. Sabi-sabi lang nila yon. Yeah. Pawisan yung ano ko. Pinapawisan ang itlog ko. Ayan, so... Kala ko malamig. Oh, ayan, mayroong nag-react. Baka-sure na ako ng Baguio ngayon, Joe. Bakit daw malamig sa Baguio? Tanong mo kay... Kuya Jobber. Tanong mo kay Soya. The next morning. Hi guys! Good morning! So, paalis na tayo ngayon. Andito tayo ngayon sa Baguio. Papunta tayo ngayon sa Ato Benguet. Ayan, doon na yun ang ating presentation. Kaya, let's go! Oh, sarap! Lamig! Nandito tayo sa stopover dito sa Ato Benguet. Ito yung the highest point. Yan, so, ito po, pwede kang mag-costume ng Igorot costume kung gusto mo. So, for only 20 pesos. So, pag gusto mo rin mag-CR, pwede ka rin mag-CR. So, ayun po. Atok Benguet. Yeah. So, dito talaga sila nag-i-stop over. Kasi maganda yung overlooking dito. So, tingnan natin. Sarap ng hangin. Lasang fresh. Yan. So, bye-bye guys. Mamaya update ko kayo dun sa pupuntahan natin kung gaano siya kaganda. Hi guys! Woo! Ang ganda! Nandito na tayo ngayon sa Abatan, Hugyas. So, ang ganda ng view. Nag-stop over ulit tayo kasi nakita natin kung gaano kaganda yung view. So, tingnan nyo po. Wow, grabe. Napakaganda. It's a breathtaking view. Woo! Thank you, Lord, sa magandang view. Woo! Bye-bye! See you later, guys! Dito tayo ngayon kumakain sa Halsima, sa Abatan. So, ayan po yung worth 140. 110? Sorry, 110 na food. Okay na siya. Pwede na. So, merong chicken, merong egg, may vegetable, at saka merong meat. So, okay na siya. And yung lasa, masarap. Okay naman. Medyo malangaw lang yung place. Kasi malangaw daw talaga yung place na to. Dito sa Abatan. So, pero masarap yung pagkain. A few moments later. Oh, wow! Para tayong nasa ibang bansa. Pero nasa Pilipinas lang po tayo. Wow. Oh, ganda! Look at the mountains. May ano dyan, may nakatirang trolls. Andyan din yung dahabit. Tapos ang bangin yung kabila. So, papunta po ito ng Otokan, Benguet. Papunta tayo doon. Oh, bakit biglang lumamig ang hangin? Ay, umutot na higante. So, mabuti dito na walang nagkakalat. Kasi kahit saan ako magpunta sa parte ng Pilipinas, halos lahat may kalat. Pero dito mukhang malinis. Walang nagkakalat. Ang ganda talaga guys. Wala akong ibang masabi kundi ang ganda. Ayan na! The Foggy Mountain. Dadaanan na po natin yung masyadong mag-fog na mountain. Yeah, and gumiginaw na po. Nag-iba na po yung yung temperature niya. Bigla na po luminaw. Umuulan siya sa kabila.
fun in Benguet. Wala na po tayong makitang view kasi Pag nabubukan puro fog na po talaga. ng langit. Puro fuck na, puro fuck. Ayan, so wala na talagang makitang view. Tingnan niyo po, oh. Puro fog na pag nakita niyo yung ating pinipicturan kanina. Dumilim pati, madilim na siya. Ayan, mafog na talaga. Ayan guys, tuwa sila sa fog. Wagi-wagi. Ang ginaw. Magiging korean na kami dito. Ayan, wala na tayo halos makita na view kasi mafoggy na. So, ganito po talaga sa Benguet. Kahit na tanghali, mafog. Pero ang oras na ay, I think it's 2:57. So, alas 2. Sa Manila, mainit pa pag mga alas 2. Oh, lamig din. Pagkabad ka kayo dito, friends. Ayan guys, so tingnan nyo. Lamig ba? Ganyan po tayo sa lubungin ng mga ulap. And promise po, madilim po talaga. Okay, so nandito tayo ngayon sa Bugyas. Ano na to? Ato. Baoko. Bauko sa Benguet. Mafog po talaga, sobrang mafog. So yung mga sasakyan, nag-iilaw sila. Kaya nakafog sila. Kasi hindi po makita yung ating dinadaanan. Pero may mga lugar naman na clear. May mga lugar din na hindi siya clear kung madaanan. Ganito po kasarap sa Benguet. Sarap magbaon ng pag. Lagay natin sa plastic. Para mabaon natin papuntang Maynila. Wow! Oh my God! Guys, nandito tayo ngayon sa bahay ni Ate Mati. Ayan, sa kanyang mansion. Papunta tayo ngayon sa ating isang presentation. Nandito tayo ngayon sa Bontoc Mountain Province. Lalabas na yung may-ari. Ito, sasabihin mo? Aalalayan ko? So, see you guys later. Yeah, papunta tayo ngayon sa Sagada. Galing tayo ng Bontoc Mountain Province. So, papunta tayo ngayon sa Sagada. And dito tayo ngayon sa gitna ng kabundukan. And kami pa rin ang magkakasama. Say hi, guys. Hi. Hello? Yan. Puro gudoy And stong, tugudoy stong. aming driver. And look, guys. Pataas tayo ngayon. Pataas ng pataas. Yeah. Hi mga kalakwatsera. Nandito po tayo ngayon sa Sagada Mountain Province. So, dito tayo sa isang farm. Nakikita nyo naman, maraming mga hayop, may mga baboy ramo, may mga tupa. Ayan. So, nandito tayo para maglakwatsa. So, ang ganda ng, tingnan nyo po yung mga pine trees, ang ganda. And nakita nyo doon, yan yung, ano tawag doon? Motocross. Ano yan eh? Doon sila nagpa-practice para lumaban sa mga show ng motocross. Moments later. Nandito tayo ngayon ulit sa bahay ni Ate Mati. Ayan, si Nanay. Nandito pa rin tayo sa Bontoc Mountain Province. So, pabalik na tayo ngayon ng Maynila. Pero marami tayong stopover kasi marami tayong dadaan ng mga client. Kwatsera, kalakwatsero. Dito tayo ngayon sa isa sa mga tinitigilan ng karamihang mga bumabiyahe o mga biyahero. Dito tayo ngayon sa Alps. Dito sa Natubling Bugyas, Benguet. Ayan. So, kakain tayo. Ang pagkain dito ay niluluto. Kaya, kung gutom ka na, medyo magpapaluto ka ng matagal-tagal. Guys, dumating yung order natin. Yan. Healthy. Healthy gulay. So, niluluto talaga siya. Yeah. Yeah.
po ang ating pagkain. Malinis ang pagkain dito at saka masarap. Ay, hindi. Yung may Kaya gulay. pag pupunta kayo ng Mountain Province, try nyo dito sa Alps. House. Alps. Masarap. Tigilan talaga siya ng mga biyahero. Tingnan yung ating bulalo. Ay, crispy pata pala. Yan. So, kanina, dahil yan ang ulam natin, wala silang gana kumain. Yan. Yeah, dahil yan, oh, di ba? Pero nung dumating yung ating order na crispy pata, bigla po silang nagkabuhay. Ngumiti na po sila. Kanina wala po silang gana. Yan. Kumain ng gulay para balance ang buhay, okay? Ang dami. Hi guys! Nandito tayo ngayon sa bilihan ng pasalubong at bilihan ng mga gulay. So, bibili tayo ng strawberry, 130 per kilo. Kung binili ko, Actually, hindi siya per kilo, per ganito. 130. Uy, So, urga. bibili tayo ng mga, Ano nga naman urga? mga Anong gulay, pako? pasalubong, tsaka pangkain na rin. Okay lang din naman yung presyo. Pero galing tayo ng Abot pa Mountain kaya ito sa Province. Manila? Of course, mas mura. Mas mura doon kaysa dito. Pero pwede na rin. Bye guys! Guys, pababa na tayo ng Baguio. And sobrang mafag. Look, wala tayong makitang view kasi ayan, sobrang tindi po ng fog. So yung mga sasakyan, nakailaw na sila. Pero maaga pa naman po. Alas 4 pa lang pero ganito na siya ka-foggy. Para lang din nga sa papunta tayo ng Mountain Province. Ang masasaksihan nyo ngayon ay isang disgrasya sa daan. Yan kung saan tricycle at truck ang sangkot. Yan, so kaya pala sobrang traffic kanina pababa ng Baguio. Kasi ayun nga po, dahil sa disgrasyang ito. So, sa mga lakwatsero at lakwatsera natin, ingat-ingat po kayo sa daan, lalong-lalo na po na ganitong maulan. Talaga pong delikado. So, hanggang dito na lang muna guys. So, bye for now and see you on my next video.